Hello! Welcome back to my channel. Meron po tayong bagong recipe, ang Filipino corn dog. Pwede po tayong gumamit ng fresh or raw bananas, tapos iboboil po natin. At pwede rin naman po yung mga frozen cooked bananas. Ang mga ginamit ko po na cheese sticks dito ay yung soya based para sa mga anak ko na lactose intolerant. I suggest na i-freeze muna po yung mga cheese sticks habang minamash natin yung ating mga banana. Ako dito ay gumamit ng food processor pero kung wala kayo, i-mash na lang by hand. Then ilagay po sa isang malaking bowl para maayos na maihalo. Sa isa pa pong bowl, ang gagawin naman isi-sift natin yung ating mga dry ingredients. Makikita po sa screen na nilagay ko yung mga mixture ng flour, isang recipe para sa gluten-free at saka isang regular recipe. Ginagawa natin ng sifting para walang lumps dun sa ating dry ingredients. After po natin mag-sift ay i-oil ang ating mga kamay bago maghalo ng ating mga ingredients. This way, hindi po magdidikit sa ating mga kamay yung mga ingredients natin. Yung measurement po ng brown sugar, pwede nating i-adjust yan. Pwedeng lesser or more. Nasa atin po yan kung anong preference natin. Sa pagdagdag naman po ng eggs, kapag regular, 1 egg lang ang gagamitin. Kapag gluten-free recipe, 2 eggs po. Dahil yung gluten-free flour natin ay mas matigas. Haluin lamang ng maigi yung mga ating ingredients and then i-add po natin yung ating tubig. Bali, continuous po ang ating pag-mix sa ating ingredients para maka-form po tayo ng dough. At slowly lang po ang pagdagdag ng ating flour mixture para siguradong maihahalo nating maayos. Makikita po na sa una yung ating mixture hiwa-hiwalay pa, so disintegrated. Pero habang continuous po nating hinahalo yun at minamasa, magiging isang dough na po siya, parang smoother dough. Doon po natin malalaman na pwede na po nating simulan ang paggawa ng ating Filipino corn dog. So, ito po yung mga ating frozen cheese sticks at nag-form po tayo ng half cup ng dough. Parang yun na po yung approximate measurement ng bawat corn dog na gagawin natin. Makikita nyo dyan na gumamit po tayo ng rolling pin pero nasa inyo na naman po yun kung paano nyo i-form yung inyong corn dog. Pero para sa akin, ganito ang mas madali na way na nagawa ko yung parang perfect shape siya na corn dog. So, tsaka natin papalaman yung cheese sticks natin. I-roll hanggang sa maging isang corn dog na po siya. Meron naman pong isang alternative na ginamit kong filling na hindi lang cheese stick ang tinry natin. Nagtry din tayo ng ube halaya naman, yung palaman natin sa ating corn dog. So, yung ube halaya dahil medyo malambot, ang ginawa ko, finreeze ko muna siya para mas madaling i-hulma or i-shape at gawing filling. Ipalaman doon sa corn dog dough natin. Mas madali po kung ganun ang gagawin natin. Pwede po tayong gumamit ng ready-made na ube halaya. Kung gusto niyo namang gumamit or gumawa ng ube halaya mismo, meron din po akong recipe na pinrovide dyan sa screen. Alam niyo po, ang pagluluto ay isang art. So, kailangan may mga ideas din tayo. Hindi lang basta-basta kumakain at niluluto yung mga usual na mga recipe. Minsan nag-iisip din tayo, paano ba yung mga bagong twist? So, heto po, magluto na tayo. Ang pinaka-importante lang po kapag nagluluto
kailangan i-coat natin ng maayos sa egg mixture natin. And then, isunod po natin na i-roll doon sa breadcrumbs. Yung pong mga nanigas natin na tinapay, as long as walang amag, pwede natin gawin yan breadcrumbs. Basta i-crush lang natin. Kung wala pong breadcrumbs na ordinary na tinapay, pwede rin po natin gamitan ng panko breadcrumbs, yung plain po. Pag fry po natin, hindi po dapat overcrowded para makakaluto siya ng maayos at hindi po sobrang lakas ng ating apoy para hindi naman po agad masusunog. So tamang-tama lang yung luto niya at tamang-tama lang yung luto niya. So doon sa 5 bananas po na nakapack, 6 na corn dogs po bali ang nagawa ko. Dito po sa display, 5 lang pero 6 po. Makikita nyo may ube topping akong ginawa dyan. And then yung chocolate topping, masarap din po yan. Natikman namin ng mga anak ko. And then yung cream cheese, butter cream cheese topping, masarap din po. At syempre, meron din naman po tayo yung ordinary or regular na sugar lang. Masarap pa rin po. So, enjoy po. Sana mag-subscribe po tayo, like, and follow us for more videos. Ingat po kayo.